Isang subscribe naman dyan mga idol. Nanay ko, tatay ko, minsa'y nasabi nyo ang una kong uhang ang nagpangiti sa inyo. At sa tuwing iiyak, pinaghihiling nyo, kinakarga hanggang sa makatulog na. Hi guys! Magandang tanghali po sa inyo lahat. Umpisahan ang araw na nakangitigan, hinang yakap ng Panginoon at huwag kalilimutan sabihin, salamat na! Surprise mo deliver ko ay nandito ngayon sa Barangay Lipit Norte, Manaoag, Pangasinan! Para mag-atid ang panibagong sorpresa at panibagong saya, ating sasurprisahin si Sir Marianito Aquino na nagsiselebrate ng kanyang ika-60th birthday. At nagsurprise sa kanya ay walang iba kundi si Ma'am Rhea Gapos all the way from Singapore. Yan, samahin mo kami at ating tunghayan kung ano kanyang maging reaction sa pasurpresa ng kanyang pamangkin. So, salas na dito sa inyo. Arat na! Nagkamali yung apo ko. Yung apo niyo po ang nag-order ko. Ay, kwento ng asawa ko. Kaya lang yung napindot niya, imbis na 5 lang, naging 50. Paano yan? Ano pong ano natin dyan eh. Galing pa kami ng La Union. Hindi naman. Saan sa lang yun? Sa ano po, Banggar po. Patay tayo dyan. Kaya nga po eh. Malayo-layo pang ano namin. Biyahe namin. Buti po kung Rosario La Union lang. Sige na po eh. Kaya lang Banggar pa po kami dati. Wala ka pong may babae din. 25 yan. Kasi po yung 25 kabans po natin eh. 23,000 mahigit na po yun eh. Oh no! 750 na po yun. Eh, tinanong pa po namin noon si nanay kung pang negosyo. Sabi, oo. Kasi yung kasi, pan lang yun. Ang binibigyan lang namin. Mga pan lang. Kukuha siya ang kapatilan. Kahit na namin sa bodega. kahit na ipilit ko sa akin yan, wala nang babae dyan. Di ba pwedeng ibaba na lang namin tatay tapos saka na lang tayo ang ano, kahit na advance payment na lang muna yung ano, yung sa 5 kabans. Paano yung usapang pan dyan, yung matitirang 20 dyan? Pag-usapan na lang po natin kung anong gagawin natin. Si nanay, kailan natin papalitan yung payment niya. Oh no! Bali yung 20,000 lang ba yun? Bali yung 25 po kasi, 25 times 950. 23,750. So, babayaran lang po natin is 950 times 5 po, 4,750 po. Meron pa natira doon sa tuwan. Po, minus 23,750. 19. Paano yan? Kayo po mag-usap Hindi, na hindi. Isang gis ko lang. Opo. Di ba, pwedeng yung natira 2 gigs, pwede yun? Pwede naman po. Ilan ba yung 19? Saktong 19? Kumuha ako ng 5-6 yata dito. Mag-5-6 pa ba tatay? Huwag na po, kung ikukuha nyo ng 5-6, huwag na po kasi siya pa yung tubo nun. 5-6 po, tatay. 5-6 po. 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 5-
O hanggang sa bigyan nyo na lang po kami ng definite na date kung kailan kami pwede bumalik at babalikan na lang po namin or pwede nyo Hindi, naman ganito na lang kung di ba may number? Opo. Kung ano po, di ipadala nyo na para hindi rin po kayo pare-pareho maabala, ipadala nyo na lang po sa Palawan or pwede rin naman po sa Bangko. Opo. Yung, ay sa pangalan nyo o yung sa kumpanya? Sa pangalan ko po kasi ako pang kausap ni nanay ko eh. Oh no! Bali yung like 9,000. Mga ano po kaya, mga anong date or ano namin pwedeng makakalisin. Ano na lang ma'am, text yun na lang, mag-text na lang kami. Text na lang po kayo. Pag Diyan lang yung manood ko. Basta, sige po tatay, patulong na lang po ako. Pababalot na ba sa natin? hindi ko mabayaran, gumaging katulad mo. Katulong talaga tatay. Tagabuhat. Sige po tayo, pakibukas na lang po doon nasa likod. Happy birthday! Tatay ko minsa'y nasabi una kong uhang ang nagpangiti sa inyo at sa tuwing iiyak pinagihel nyo kinakarga hanggang sa Thank you. Sino bang may pakana dito? Dito mo lang. Pasensya na tatay ha, napagutusan lang po ako. Pasensya naman po ako sa Akala ko, bata pa ako, wala pa akong 60. Sila po may kasalanan ng tatay. Nay, sama ka po. Akala ko. Oh, thank you, Ria. God bless. Happy birthday Ninong Mariano. So, pakibuksan naman po kung ano yan. Ano ba magbukas dito? Hindi ko alam eh. Punitin. Akala ko galing pa sa kwan. Ang dami naman ito. Baka mayroong clown dyan. Ay, naku. Ang dami! Ang dami! Ay, wow! Isang sabi niya. Ba't nakilala ko na rin? Baka ma-censored po tayo. Sige po, hindi po. Yan. Dapat tayo sabay pa. Ay, diretso tayo pa nag-swimming ka. Ano na lang po? Doon po. Doon po. Dami naman. Diyan kayo lang po sa video. Namatay. Patay, doon ka nga po. Para makuha yung background natin. Ayan. Kantahan muna natin si tatay ng happy birthday. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. At teka lang! Happy birthday! Ano guys? Ano maalis ang comment dito sa Pilipinas? Nanay! Birthday message para kay tatay.
Parang naniligaw na naman sa akin. Ay ka pa niligawan, tay? Oo. Marami na kaya. Marami pa siyang matanggap sa birthday. Kahit nakukulit yung mga asawa. Ay, mga asawa. Mga asawa Mga asawa. Ay, mga asawa. Asan po yung number 2? Ay, wala dito. Yung kabit ko nandyan, yung isa lang kabit. Ayun. Diyan ka pa rin nakasipot. At saka lang, huwag kang magagalit lagi ka no. Ay, ano? Si Marigang. Ano naman yung video natin? Ano na, kami lang birthday pa. Kahit po wala dito si Russell, saka si Ate Jean, ginawan po namin para mas mapasaya ka po ngayon sa birthday. Hey, thank you. Anak. Anak. Anak, wala po nandun pula sa tayo. Ito, tatay, may papakita ako sa'yo. Yaman din ako na sila hindi makakapunta. Ayan po. 60th birthday, Mama Mariana. Wish ko sana marami pang birthday ang darating sa'yo. Sana bigyan ka pa ni Lord ng mahabang buhay. Pasensya ka na sa kunting surprise na binigay ko. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat-lahat ng mga tulong na ginawa mo sa amin. Happy 60th birthday na lang. Wala na akong masabi. Basta ingat po kayo lagi dyan. We love you always. Kayo ni Manang Emily, ingat kayo palagi. Dito lang ako. Happy birthday, Papa. Kahit bangad ako, mahal na mahal mo pa rin ako. Happy birthday ulit. God bless you. I love you. Happy birthday ka na kung nasa dito ubing ko. Dito ka nakam. Kakanong tamtampo. Kata kami lang nakaramid ti kuwata nagadong magaming iti trabaho. Nagsiyan ko nalipatanan. Bagada happy birthday ka no. Nalagyan na ubing ko. Paligay ka na kami abroad. Happy birthday ka no. Dijay gift mi garod ka baka no maudi. So tadmin tulat ta kanya amon. Sumangpat. Paspasin siya amon ka no. So tibagbaga na. May kinaangkal. Nabaybayan niya bagina. So natipan na ka amayon. Daamang kanda di inangan. Ang kunada. So nga alwadam ti pagbagim mat atal, alwadan mi mat pagbagi may. Yeah. Happy birthday ulit. We love you. Happy birthday, Papa. Ingatan mo lagi ang sarili mo, huwag mong papabayaan. I love you always. Papa Ino, happy birthday, God bless you, love you. Hello, Papa Ino. Happy birthday po. Sana masaya ka ngayon. Happy birthday now. Sana agkaroon ka pati atong birthday. Ti palagbiag mo. Nya, tibaga. Lagaan nga nalaing si sariling.
Pero kang sila 59 ka kayo mulat tabala. Gwapo pa lata. Happy birthday latan no. Love you, mga chuchu. Happy 60th birthday, Mama Mariano. Wish ko sana marami pang birthday ang darating sa'yo. Sana bigyan ka pa ni Lord ng mahabang buhay. Pasensya ka na sa kunting surprise na binigay ko. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat-lahat ng mga tulong na ginawa mo sa amin. Happy 60th birthday na lang. Wala na akong masabi. Basta ingat po kayo lagi dyan. I love you always. Kayo ni Manang Emily, ingat kayo palagi. Dito lang ako. Ayun. Gusto natin, Rosin. Okay nga yun. Nagpa-serve. So, sir, tatanungin naman kita, ano naman yung mensahe mo sa nagpa-surprise sa'yo? At syempre, para na rin po sa lahat ng pamilya niya. Masasabi ko lang salamat sa'yo, Ria. Saka sa mga pamilya ko, maraming salamat sa mga suporta nila sa akin. Huwag kang magagalit lagi. Sana gabain tayo lahat ng goal. Thank you po, sir. In behalf of Surprise for Deliver ko by Miss Maylene Palabay, we wish you all the best po. Sana po hindi pa ito huli natin pagkikitaan na, sir. Ayan po. So, happy birthday po ulit. Enjoy nyo tong araw na to na para sa inyo. Kaya nga, sobrang saludo ako sa inyo dahil napakasipag nyo. Birthday na birthday, nandito nagtatrabaho. Ano po na tayo? Happy birthday po ulit sa inyo. Ayan. So, guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel. Surprise for Deliver ko by Miss Maylene Palabay para updated po kayo sa mga videos na ina-upload natin araw-araw. So, lagi na po natin nabantaan. Every gising is a blessing. Bye! Bless po. Thank you. God gave me you to show me what's real. And there's more to life than just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes, and all that I live for, though I didn't know why, now I do. 'Cause God gave me